Kamusta ka na, Ruby? Mabuti naman ate. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Oo nga po, tita. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po gagaling si nanay. Wala yun. Kapatid kita, Ruby. Sino pa bang magtutulungan? Tita Mitch? Tita Mitch? Tita Mitch? Sino ba yun ah? Bakit kaya? Oh, Myla. Halika, pasok ka. Ano po, tita? May sadya po sana ako sa inyo. Ah, ganun ba? Halika, pasok muna tayo sa loob. Halika, maupo ka muna. Tita, manghihiram po sana ako ng pera. Pambili lang po ng gamot ni nanay. Ah, ganun ba? Kamusta na palang nanay mo? May pagbabago na ba sa kondisyon niya? Yun na nga po yung inaalala ko, tita. Marami pa pong test ang gagawin. Kaso, naubos na po yung ipon namin. Huwag kang mag-alala. Magkano bang kailangan mo sa gamot niya? Para ako na lang bahala. Naku, uutangin ko na lang po. Di bale, babayaran ko na lang po kapag nakapagsahod na po ako. Ano ka ba naman, Myla? Tulong ko na yun sa inyo. Kapatid ko naman ang nanay mo. Maraming salamat po, tita. Hindi ko na po tatanggihan yan para po kay nanay. Gusto ko pa pong mabuhay ng matagal si nanay, tita. Hayaan mo. Gagaling din ang nanay mo. May awa ang Diyos. Sana nga po. Wala na po si tatay. Kaya dalawa na lang po kami yung magkasama. Sandali lang. Kukunin ko lang yung pera. Sige po, tita. Oh, ito na pala yung pambili ng gamot ng nanay mo. Kung kulang pa, magsabi ka lang sa akin at dadagdagan ko. Maraming salamat po, tita. Hindi na po ako magtatagal. Wala pong kasama si nanay doon. O sige, mag-ingat ka. Opo, tita. Sana gumaling pa ang kapatid kong si Ruby. Kawawa naman si Myla. Ayla, saan ka nang galing? Doon sa tita ko. Halika na, sumabay ka na sa akin. Bibili pa ako ng gamot ni nanay, Brian. Ah, ganun ba? Tara, samahan na lang kita. Sigurado ka? Oo naman. Sige. Saglit lang ako. Bibili lang ako ng gamot ni nanay. Sige, hintayin na lang kita. Pasensya ka na kung natagalan ako. Ayos lang yan. Wala ka na bang ibang bibilin? Wala na, Brian. Ito lang. O sige, tara. Ihatid na kita sa bahay niyo. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin, Brian. Wala yun. Ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Ikaw talaga. Kailan mo ba ako sasagutin? Ano ka ba? Marami pa akong obligasyon. Lalo na ngayon, may sakit pa si nanay. Ayaw mo yun? May tutulong sa'yong mag-alaga sa nanay mo? Naku, Brian.
Kaya mo kaya? Oo naman. Noon nga, ako nag-alaga sa lola ko bago siya nawala. Bakit? Bigla kang nalungkot. Iniisip ko ang nanay ko. Sana gumaling pa siya. Manalig lang tayo, Myla. Gagaling pa ang nanay mo. Oo, Brian. Nararamdaman ko din na gagaling siya. Gagawin ko ang lahat para sa nanay ko. Isa kang mabuting anak, Myla. Kaya nga, mahal na mahal kita eh. Sige na, Brian. Pupuntahan ko muna si nanay. Baka kanina pa nag-aantay sa akin yon. Sige, Myla. Pag kailangan mo ako, kontakin mo lang ako. Sige, Brian. Salamat. Anay, nakabili na po ako ng gamot nyo. Saan ka kumuha ng pambili mo, anak? Nay, pumunta po ako kila Tita Mitch. Nakakahiya na sa kanya, anak. Ang dami na nating utang sa tita mo. Nay, wala na tayong ibang malapitan. Ang ibang kapatid mo naman, hindi naman maasahan. At isa pa, si Tita Mitch po ang nagsabi na tutulungan niya po kayo sa paggagamot. Basta po, magpagaling po kayo. Ang tita mo talaga, hindi nagbabago. Kahit nakakaangat na sa buhay. Ayaw niyo yun, Nay. May nag-iisa pa rin kayong kapatid na handang tumulong sa inyo. Hindi po tulad ni na Tito Berto at Jerry na hindi man lang kayo magawang makamusta. Hayaan mo na sila, anak. Naiintindihan ko naman sila. Sige na po, Nay. Kumain na po kayo at makainom na po kayo ng gamot. Sige, salamat, anak. Wala po yun, Nay. Tita Mitch? Tita Mitch? Oh, kayo pala, Myla, Ruby. Pasok kayo. Hindi kayo, upo kayo. Kamusta ka na, Ruby? Mabuti naman, ate. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Oo nga po, tita. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po gagaling si nanay. Wala yun. Kapatid kita, Ruby. Sino pa bang magtutulungan? Ayos lang ba sa asawa mo, ate? Oo naman. Siya pa nga ang nagsabi na tulungan kang ipagamot noon. Pagpalain pa sana kayong mag-asawa. Asan po pala yung pinsan ko? Nako, nasa trabaho pa. Sayang naman po. Yayain ko po sana siya mamasyal. Sige, sasabihin ko sa kanya. Ruby, dito na kayo kumain. Nagluto ako ng ulam. Sige, ate. Salamat. Wala kasi akong kasabay ngayon. Wala pang mag-ama ko. Sige po, tita. Tutulungan ko na po kayong mag-ayos ng hapagkainan. Sige, salamat. Myla, kamusta ng nanay mo? Magaling na siya, Brian. Mabuti naman kung ganun. Ibig sabihin ba niyan, sasagutin mo na ako? Ang ibig sabihin ba ng ngiti mo? Oo, Brian. Sinasagot na kita. Talaga? Mahal na mahal kita, Myla. Pinangako ko sa Diyos na sa oras na gumaling si nanay, sasagutin na kita. Dahil mahal kita, Brian. Masaya din ako na gumaling na si Tita Ruby. Pangako, mamahalin kita habang buhay. Hanga ako sa anak ko. Hindi siya sumuko sa akin. Ginawa niya ang lahat para gumaling ako. Kaya dapat lang na maging masaya siya sa piling ng nagmamahal sa kanya.